Imagine lang na kanila. Oh, grabe. Ato big wala na kagawasan. Sa to ba nagpundo tanan diri sa law? Good afternoon, guys. I'm Dave. And I'm Andre, and we are the Group 2. So, on September 20, 2018, a landslide happened here in Naga. It was caused by a heavy rainfall and quarrying operations and killed several people. Now we're going to interview few people who might have been the victims of the landslide and ask about why it happened, what others they are facing, where they have given support from the government, and what are their recommendations about the issue. Good noon na, kuyog na mo karon si Harold Suarez. ya. Mga tanan mo if na ba kapag hitabo sa landslide. During sa at the hour jud nga nitabo lang sa wala ako, but pag-respond na sa mga sa pag-respond na sa mga rescuers kinaabot na may kay kaning balaya duol kayo sa ground zero na akong mga igagaw diri nagpuyo niya nako igagaw nga PWD. So ginid na mo siya nga amo siyang i-transport padung sa Omoa, which is layo-layo sa nahitabuan sa landslide. So, bukas na sa mi if kabaw ba ka sa cause niya or what happened? Ang gi-publish sa DENR, the cause of the landslide was due to two circumstances. Number one is the mining, ang pagmina sa yuta, was also backed by the heavy rainfall. So meaning the factor was tungod kusog kay ang uwan niya, loose na kayo ang foundation sa yuta, mo to nga ni give up na jud ang kuan. Okay, so what are the risks they are facing now? Ang pinaka number one nga risk nga gi-face sa mga resident nga nagpuyo aning dapita before the landslide was number one, the factor or the risk of death. Second is the factor or the risk nga they're going to lose their homes. Third nga factor is they're going to lose their livelihood and their livestock. After the landslide na nakadaot ba sila support din sa government? After the landslide, the first to respond was the government sa pag-rescue nila, sa pag-count sa katong mga nabilin pa sa yuta, ug sa pag-give nila og kanang this what we call kina temporarily indisplaced dito sila. So ang ni-give nila og kapuy-an, ni-sustain nila for how many days kay ang government. So what are their recommendations about this issue? The first recommendation of the government was to move away from the ground zero. A perimeter or a radius was established. Mo tong pinaka first nga recommendation nga gi-make sa government nga Sindulan and the area that was given the perimeter was not safe to live in. Dili pa siya habitable. So mo tong pinakauna nga gihatag nga recommendation sa government na ilang gi-close off, gihimo na lang ghost town ang Sindulan. Okay, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. May karon kayo ni Kuri. ya. Lola Kuri. Lola Cory. Anong, first mga tanan mo if kabaw ba ka sa hitabo ato? Jadi haman ni. So, sa may kanang makaingon ka na sa cause ito niya. Pabuto. Papunto sa May ako no na kay gid blasting ba? So ano sa mga risk na ilang Maris. Ang opportunity labira ang gusto ato kan. Ang tabunan gitong daghan kaayo. So pag after to na hitabo kay nakadawat ay mo kanang responde. Ay ganun ba? Taod pag yun kay sugay man yun matapok ang mga tao eh. Daghan tao pero dili pa makakuha. O tong nalangan ang pagkuha sa mga tao kung nailawom. So daghan pa man nagtinabangay ato after ito panabot ang bayan. Yung ba si Brian mo igay ang gauna dito. So unsa may mga recommendations ato mga issue? Pagtapang na dito kuan. Kay atong mga tabunan. Ya, lisod man nila pagkuha kay
Labo na kayo nga sila kahibaw ug asa lapita. Nya ang bako ba? Oto ang bako na apil og guba to untang mga balay nga wa mo guba. Dito mo sila magpatong. Ang dakong area diha. May balay pa man ta na diha. Guba sa ilang bako. Dili siya pwede mo po. Ambot lang ka na ron kay kaniron ang Pilipinas taga si LGO si Tihor Dinis Lagapon. Ang katungaan ni dire na kuno pero ang dire red pa red zone dire na pero okay na na dire dapit ang dire dili pa kayo kay ang pa danger zone. Wala danger na. Huwag na mo karon si Tata. So, te mga tanan ko if na-involve ba ka ato na landslide? Oh, kami may babaw ko, kami na lang masili. So, naadyo mo pagkitabuan Oh, dito. naadyo pagdahunog ana. Nakadungog jud ko mo to nga ako mga anak akong gipang bukaw. Mo nga gatan-aw ra mi sa yuta nga gadahili padung sa amua. So, sa may rason te na ano ba, maingon mo na sa rason. Ang ingon nila kay blasting ko mo ang puto sa mitita ko. May buong na marami ato nga na bungkag na ang kwan ba dungtod. So, unsa ang mga risk na ilang So, wa sa trabaho ato dito. Naratol-ratol ba? So, kato te, ang katong responde na abot ra sa lawas. Dugay. Ang tao Dugay dito. jud nya maglisod pa og kuha kay ang yuta ba kay taasa nga ni takob. So, lisod jud. So, unsa man ilang gi-recommend ninyo ato nga issue? May tabo mo kay balik ang sa kanang mga buhato na ninyo. Since tabo na mo dito. Ay, ang kuan nila nga magkuan na lang jud kuno magbantay ano. Di na mo kumpiyansa ano. And now for the preparedness plan. These will be the things to do before, during, and after landslides. Before a landslide, do not live near steep slopes or close to mountain edges. Get a ground assessment of your property. If possible, ask the local government for specific locations for places vulnerable to landslides. Learn about emergency response and evacuation plans for your area. During a landslide, stay awake and alert. Listen to radios or television for warnings of intense rainfalls. If you are susceptible to landslides, consider leaving immediately. As much as possible, do not panic. Save yourself and not your belongings. Be aware that earthquakes can intensify the effects of landslide. After a landslide, stay away from the slide area. Listen to local radio or television stations for latest emergency updates. Watch for flooding, which may occur after a landslide or debris flow. Check for injured and trapped people without entering the slide area. Help neighbors who needs assistance, especially to babies, elder people, and or people with disabilities. Look for and report broken power lines, damaged roads, or infrastructures. Check building foundations. Replant damaged ground as soon as possible since it can lead to flash floods or landslides in the future. Seek advice from experts or authorities. And that is all you need to know in preparing before, during, and after landslides. Thank you, and always remember to stay safe, be alert, and aware at all times.